Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak anda langon tanu miyaka mentai udi na miyaka nagsagyang kaya sisi katiman to video mga raga agu mga ngunguda. Agyang ko to adi katawag agyang ko to raga agu manguda napaka-okit ni rasa kasandagan. Api apan kasandagan? Paka-okit ni rasa kasandagan ap kagiraw agyang ko to Mama Antonia wida akal kap kagiro agyang kay abubaya pangarom ako nga tigo mama adman ang aromakan is magmamo agyang kay abubaya api aduay. Subhanallah, di tano igigiraw o ba sumranaw na kisampay sangkanan lagi dinan level sang kutwa kapkuan yan diuman sang kutwa ginawan yan paganayron nas kadirun inggalabak pagariakan babayakan kenabang kanan bentugan. Api apan aya Peter o ka, aya sabab adi nyo ron ikambali na anyo mapakasinga sumadakal ataw. Na mialoy sang kutu hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apad sa giyang kutu mga tao, ap kararangitan wa Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kutu disiran di ang galabak sa kapakasinga o mga tao, agyang kutadiran ng galabakan na piya kasisingay agalabak, uli nakapamarak agalabak. Subhanallah. Diyan ka na din yung ingalabakan na apya si ko rakita nuro na mga maranaw, maratabat nuro na mga maranaw na kayaan na kanan akabubaluin ka ang maranaw. O pamabukas sa ni mimbuloy alaking ka, o di na pagaring ka, o di na amaakap. Subhanallah. O di na aya mimbuloy alaking nga naging utuad na maratabat yan na aya mino sa maresib ko na katanangan niya sa lima. Saan ka na nasusuan na ka? Kayaan na kanan. Pagkakuha ka sa na diuman, nakanabas ka buim niya ko adiuman. Siya maaka, si inaaka, si pagaring ka, na miyang ako kwasirampan adiman. Kaapiapan kasandagan na kapaka-okay tanan, na padanan sang kuto ang mga dusa ang mga rarayag. Agyang kuto ang mga dusa ang mga rarayag na pruto sa diaprila Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man sa kaaraga, asinya po agamatan o agama Islam, saka nasisyapan ka, ay sasayang ka sa muntia, na di budin malabulubuda, di nga di ka sasandag-sandag sa giyang kay mga nguda, pangaromak mo, api aduay, api apan makaukit sa kasandagan, api apan makaukit sa gingan na mga TikTok yo, mga Facebook yo, mga video niyo, asar po mapakasing akagyang mo to mga tao, na'udhu billahi min dhalik. Pamagnaw kano, kanaba kano mga Kristiyan, mga maranaw kano, mga Muslim kano, di kano di iku adiyaman, di knabalang akailay niyo sang kaya social media na suwaan niyo, pangingiringan niyo. Kas kanun mismo miya kayo sa ginawa niyo, piya kayo iso mga luksyo, so mga pagarin niyo, so mga bangsa niyo, so mga lolotiyo. O pamabuka lolotang sa masipagaks ka, may leks adigon yung galabak, na subhanallah, aya minus na kataruang kus ka sa din kay kaswat. Okay. Naskay di ititibubasang ka na ginawang ka sa kapkakuang kadiyaman. Skano? Okay. Tigman ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ginong hadith yan, idha lam tastahi, fasna' ma syi'at. Uda kaya ka, nang galabak ngay, panggalabak na ka. Sa manoto na sutaw, adi ing galabak sang kuto, alango na, kabayan yan, galabak, kabayan yan, galabak. Adi niyan din ikayas ng mga tao, di niyan din ikayas Allah subhanahu wa ta'ala, na kaya daan ito sa marwang, kaya daan sa kaya, na ino, mapiar ka o pamakambasa ang ka sa personal, da kaya ka. Mapiar ka nan. Mapiar ka no. Ang babasaan ra ka na da mga kaya iyo. Na op kasakitan ngaon, kagi ka na bara ka mapia, na ganun kaya nga galab ka lagi dinan. Kanabalang mo, kailay niyo, galab ka. Kalang agiwa, galab ka. Natigiwa, so anak na yaka, anakan mamumapa kasing agiyang kaya, madaglataw. Na'udhu billah. Na opa makagina na piyong apagiduay, na ya Allah, tarim angkad. Ya Allah na tarim angkad na midui siran. Sa magaan. Subhanallah, di niyo kukuha kasandagan. So agama tanong agama Islam. Di niyo kukuha kasablawan. Kagina na lagi dupko niyo kasablawan na lagi danan. Na'udhu billahi min dhalik. Oy. Liyo sampan naging na nakapkakuan niyo adiman. Kaya aniwanan. Galab ka na da mga kaya yan. Na'udhu billah. Subhanallah. Wal haya'u syu'batun min al-iman. Kama qala alaihi salatu wassalam. Na gusto kaya napad ko para tiya tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa mano to nagir ad na kaya utaw nananaos ad na para tiya
niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na gira-kira sa kaya, na nausada paratiyan niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi min dhalik. Wa qala Umar radiyallahu an, man qalla haya'uhu, qalla wara'uhu. Tigman ito Umar radiyallahu an, sad natigin sa makaito agyong kutwa kaya iyan. Mada agyong kutwa mamala iyan. Mada agyong kutwa kaya iyan. Na makaito mambo agyong kutwa kapananggilan yan. Makaito mambo agyong kutwa kapananggilan yan. Sama no to na kaya sa sanggila sang kutwa kapang galab kanya kung mga galabak ang mapipikir yan. Apiapan miyaw na diyaman. O man qalla wara'uhu mata qalbuhu. Nasan sa makaito agyong kutwa sanggilan yan na miyatay ang kutwa puso yan. Na'udhu billahi min dhalik. Miyatay ang kutwa puso yan pun sang kutwa paratyaya. Betay sa puso yan, pun sang kutwa paratyaya. Kanabayaman na miyatay na tumiyarag sa puso na miyatay sa manusia. Kau pa makagito yung maanan niya na tumiyarag sa puso na miyatay sa manusia, na madagal na miyatay sa masayman to. Subhanallah. Na madagal na miyatay a puso akyadaan sa paratyaya kasabab sa gimong kapkakuan yan adiuman. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى ومن عقوبات المعاصي. Tigo Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Pagsagyan ko to, ang mga siksa o kadustaan, dhihabul haya, nagyang ko to kapkadai, kutaw sa kaya. Inopan kaya dai sa kaya, agyang ko to manusia, agyang ko to tao, kanana o to, sa padutos, sa kapsiksaon, o di na paduto ko mangararad ang kutwa dinyan di ikan darwa ka kambaradusa. Ang kutwa kaya di ron sa kaya. Na'udhu billahi min dhalik. Na pangminta ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka na video miyang i-upload ka sang kaya public ka na udi nga kabaya babayakan apkabto nga sa daak kaya iyan na dilitang mo nanan kuwa ang kaunanan geneking kanan alagi danan rangko maya kanaba na susugat na kasaya rangko mrakan maya lango naming galabakon skano susugat na kasaya ha so lango naming galabakon na kuwaan niyo ronanan, dilitan niyo ronanan, pamang ni kano sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kamataan ko Allah kaginan na kayaan niyo si ikwallah, kayaan niyo ko mga malaikat, kayaan niyo ko mga tao, amya marateya, kayaan niyo ko mga loksyo, kayaan niyo ko mga laki niyo, kakanabat na masusuat sa lagi na nagalab ka. Nataubat ka, salimbago ka, salimbutad ka, pamang ni kasarila ko Allah subhanahu wa ta'ala, din ka nandi sa saruman niya lagi dinan. Babay ka, abigan, waga matanog ang Islam sa pangkatan. Ini puro yan sa pangkatan ka, bigan ka niya sa malai arga, biyaloy ka niya na malai pantag. Subhanallah, nading kay ni pagila nga, si kukabubaloyin ka, a muslima, abubay, matoto na kapaman, agyang ko to titu alalan, o di na matoto na kapaman, agyang ko to kabubaloyin ka, a muslim. Okit-okit, akapsimba nga, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.